Nagwe-welding sa kabila, oh. Tagos, oh. Ang nabis ng paderang puta. Yan yung welding sa kabila, oh. Tagos, eh. Lahat yan, oh. Dito, wala. Wala. Josh! Josh! Tanaw ka dyan. Ha? Tanaw ka dyan sa salamin. Ano? Tanaw ka dyan sa salamin. Dito? Dito ako? May naalala ka? Oo, tama. Gusto mo ako pumasok? Pero bubugbugin lang kita. Sarap ng pulis. Pasok ka rin, ah. Tado ka. Tumawag ka ng Sabi lang pulis. sa first said, was said. Ikaw na mismo tumawag ng pulis, bubugbugin lang kita sa harap ng pulis. Makulit ka eh. Andito na nga tayo sa loob, oh. Para ako na uling gaganyan, no? Kaya lang, hintay mo paglabas. Dahil ulitin ko ulit yun. Dinamay. Bubugin ka lang ulit. Video. Nasa upload ulit yan. Pwede nga na mag-yosi. Tingin nga, tingin nga. Wala na ng trabaho, eh. Tulog pa, oh. Iwan na natin. Ano, huwag may gisingin? Na. Ito isang kanta nila, oh. Oh, niready na ni Aki kung paano lalasingan. Hindi, hinihintay ko ating iPhone 15 eh. Welder, ayaw weldingan to. Hindi pwede. Hindi ka na malalabas yung birthday. Ngayong next year yan. Next year. Subachi. Anong gagawin? Lahat welding mo. Time check. Yan, nagseksi na ito yan niya. Nagseksi nga lup-lup mo. Kanina halos walang makitang tao. Pero dito sa Kutok talagang Christmas, oh. Magsisipuntahan yan sa mga ninong-ninang nila. Amerika までだって。ああいう感じで、なんだっけ、ロシアのハバロフスクまで、日本の横浜あたりからガソリン持ってったんだけど、こう Dito tayo sa EU. Tingin muna tayo. Bala kong bumili ng AirPod, eh. Napatras ka na ba? Ano ba? Uy, pogi. Tingnan mo lahat ng phone.
Okay. Ito pala model ngayon ng iPhone, no? Ng Apple. Pogi ng model ng Apple, no? Mangot na. Ito bago to. Wala pang model to. Wala. Hindi pa yung sponsor. Ito yan. Wala yun. Marami yung model ng Apple ngayon, no? Hindi customer na pumasok eh. Muntik na hindi magkasya sa Model ng Apple. screen. Pero Oo, muntik na hindi magkasya sa screen. Pero mukhang kailangan nito sumubo ng Apple. Buti na lang may paubento. Mga nag-yosi lang, oh. Ginagawa, oh. Lipat naman kayo dito. Ay, lipat kayo dito, ha. Mari kayo. Haba. Tinawag niya yung backup pero dalawa lang sila kanina eh.
oras mo lang hawak yung clasper na yan, ha? Walang gagamit. Oo, sa Kuya JR si Boss, oh. Tawa ng tawa, oh. Isang araw na lang. Nakakalumang kita gagi. Boss! Tigil mo yan, boss! May ilang nangulungan lang. Drop na yun, drop na Kaya sana next year walang madisgrasya. Tsaka ito, kung may mawala, may dumating, okay lang. Nasa inyo yan, bahala kayo. Basta pagbago, pag hindi nyo binago kayo ha. Yung telepono, pag di kayo sumagot, bahala sa buhay nyo ha. Nanawan sa inyo. Makulit kayo. Yun lang. O, kapay. On the way na tayo papunta kay Kuya Sandy. Manghihingi tayo ng handa nila sa New Year. Para may tampulets tayo mamaya. So nagdala na rin tayo ng Tupperware. Para kompleto na, di ba? So nakikain na rin tayo dito kay Kuya Sandy. Bukod sa take-out natin mamaya. Sulit, di ba? Nakapunta na po ako pero... So ngayon, nakapag-uwi tayo ng dinuguan. Mission accomplished. Ano? Oo, sabihin nyo lang, OMG out na tapos ikat mo na lang magsabi yun. OMG! Ano, OMG na? Okay na. Oh my God! Gagi, si Joseph! Joseph, hindi kasama kanina! Uyo! Ayo! Ano ginagawa mo dyan? Di ba, namin, ikaw yung nasa ano? Mga salamin. Kami na magsalita ng OMG. Ay, bagay yun sa'yo ah. Pagpito na tayo, papito na. Kaya, isang OMG out na ah. Naka-play na ba yun? Oo, naka-play na nga. Oo, ayaw mo niwala. Tapos ganun tayo lahat sa ano, camera. Ah, sige, sige. Kasi waiwalay na pag ano na.
Content, may content. Okay, ako mag-impaw ng bola. Okay, okay. On 3, 2, 1. OMG! Out na! Magaling. Behind the scene yan, pre.